Welcome back to my channel, and for today's video, share ko nga sa inyo yung 10 hidden tips para sa Huawei Y6 or 10 hidden tips kung paano gamitin ng Huawei Y6 2018. So yung video na to para sa mga taong hindi masyadong makuting-ting sa cellphone. And honestly, yung mga share ko sa inyo, ito yung mga na-discover ko habang tumatagal sa akin tong cellphone na to. So almost 1 month na siya sa akin, at kung tatanungin niyo ako kung gusto ko na ba siyang ibenta or palitan, hindi po. So let's proceed to the video, but before anything else, guys, disclaimer muna, hindi po ako perfect. Para sa mga perfect na nanonood, hindi po para sa inyo yung video na to. So, ayun. So, this is the first tip. Yung split screen, meron nga bang split screen ang Huawei Y6? Yes po, meron siyang screen recording para mas makita nyo. Yan. So, as you can see, nandito tayo sa pinaka-home ng cellphone ko. And then, for example, mag-open tayo ng YouTube, manonood tayo ng mga video. Siyempre, yung video ko yung pipindutin ko, yung new video ko. So, ayan. Tapos, gusto rin natin mag-Facebook. Is it possible? Yes. Pindutin lang natin yung square button. Yung square button sa baba. Yan, pindot. Click nyo lang, and then kung may makikita kayo doon na parang rectangle shape na magkapatong or dalawa, pindutin nyo lang yon para ma-achieve nyo yung split screen. So, ayan. And then, ito yung pinaka-home nyo, pwede nyo siyang gamitin. Itong mga app na nandito sa ilalim ng split screen or yung pinaka-YouTube, mayroon yung mga app na available na pwede mong gamitin while kinagamit mo yung isang app. So, yan lang yung mga pwede. Hindi pwede dito yung Messenger, Instagram. So, yan yung mga available. Ganyan lang kadali, guys. Kunyari, magpipindot tayo Facebook. Pwede natin silang pagsabihin while nanonood ka ng K-drama or what. Tapos, nag-scroll ka din sa Facebook mo. Pwedeng pwede. And then, guys, the second tip. Itong screen. Ito yung screen ko. Tapos, so, naliliitan yung pinaka-screen or pinaka-home ng cellphone na to. Dito sa ilalim ng pinaka-phone call. Slide nyo lang siya pa ganyan. So, yan. Kita nyo ba? Nagiging ganyan siya kaliit, guys. Then, iba, para maibalik yung dating, ano niya, pipindutin nyo lang yung pinaka-outer space para bumalik. And then, pwede nyo rin siyang gawin sa kabila. Yan. I don't know what is the purpose of this, but, yan, nangyayari siya sa Y6. So, the third thing is yung pag tinap mo siya, double tap, mag-open yung screen. So, ganun lang siya kadali. So, ito yung pinaka-settings ko. I will go here sa Smart Assistance or Accessibility. And then, let's go to Motion Control. So, ayan. Punta kayo sa Screen Off Gestures, yung double touch. I-on nyo lang siya para kapag nakapatay yung cellphone, no, pwede mo na lang siya i-double tap at hindi mo na siya pipindutin sa power button. So, yung pang-apat, guys. So, the next one, guys, is yung kapag may natawag sa inyo or may alarm clock kayo, pwede siyang mamatay ng kusa. Kapag ginintin nyo yung cellphone nyo, mamamatay siya ng kusa. Kunyari, tulog ka or busy ka, gaganon mo lang yung cellphone mo, and then kusa na siya or automatically na siyang mamamatay. So, yan. Go again. Let's go again sa accessibility. Tapos, punta ulit tayo sa motion control. And then, makikita nyo dun sa taas, motion. So, ayan yung nakalagay. Flip. Ayan. Open nyo lang. Mute incoming calls or mute timers and alarms. So, ganyan yung mangyayari. And super helpful nito para sa akin. Minsan, kapag naka-alarm clock ako, tapos hindi ko naman kailangan gumising ng maaga. Ayun, tiniflip ko lang yung cellphone ko para mamatay yung alarm clock. So, the next one, yung 3-finger screenshot. So, pwede nang mag-screenshot, guys, na gamit yung 3 fingers mo. At yun lang din, i-enable mo lang siya. On mo lang siya, guys, para hindi na kayo mahirapan gamitin yung volume and power button para lang mag-screenshot. So, for example, gusto ko mag-screenshot. Ito lang yung 3-finger ko. So, ganyan lang. Slide up or down, pwede. That's so easy. So, super convenient ng ganong screen recording. So, the next one, guys, yung sa message, pwede mong i-zoom in or zoom out yung mga text. Ganito lang, gaganan mo lang siya, oh. Yan. Pa-zoom na siya ng pa-zoom. Ayan. So, ganyan na siya kalaki, text ng globe. Zoom out and zoom in. Ganun lang siya kadali. Punta lang kayo sa settings ng message, and doon yung makikita yung active or doon yung makikita para i-enable yung zoom in and zoom out ng mga text message.
Tapos guys, may face unlock din siya. Super convenient niya ako, nagmamadali ka, ganun. Pero hindi ko siya gusto kasi, alam niyo yun, pagkahawa ko kagad yung cellphone, nagbubukas kagad yung cellphone ko. At hindi ko gusto yung mga ganun eksena. Mas gusto ko na ako na lang yung ano, nag-click nung or nag-i-input ng password ko. So, pupunta lang tayo sa security and privacy para i-enable yung face unlock. So, ayan yung face unlock. And then, so, yan yung pin. Pipindutin ko lang kung ano yung pin ng cellphone ko. So, enroll face, continue. Yan, continue, allow. And then, keep your face within the identification area. So, ayan, face successfully activated. So, ayan yung mga settings kung paano mo siya gustong i-unlock. So, try natin. Kakadali. So, subukan natin yung face unlock. So, ganun lang. Hindi ko mapakita kasi hindi ma-activate yung screen recording kapag namamatay yung cellphone. So, ganun lang kadali. I-try nyo sa cellphone nyo. Pero ako, hindi ko talaga gusto lang may face unlock yung cellphone ko. So, i-deactivate ko lang guys ulit. And then, the next one, kapag dinouble tap or click mo yung pinaka-volume mo, yung nasa down sa volume mo, double click. And then, automatically pupunta siya sa camera para mag-picture ka kagad ng mabilisan. So, paano siya i-activate? Punta lang tayo sa settings ng camera and then makikita niyo doon yung pinaka-settings. So, I will just open again my screen recording. Ang tagal gumaling ng tigyawat ko. So, eto, let's go to the camera. Camera. Pangit ko. So, ayan. Just slide to the left. To the left. Slide to the left. And then, eto, ultra snapshot sa pinakahuli. Open camera. And then, yun. It's up to you kung open camera and take a quick snapshot. Hindi mo na kailangan pindutin para mag-picture. Or open camera and then ikaw na bahala kung gusto mo na mag-picture. So, ganun lang siya kadali, guys. Sobrang easy lang lahat ng mga shinare ko sa inyo. So guys, yun lang yung mga tips na gusto kong i-share sa inyo. At sana nagustuhan nyo. And ngayon, mag-shoutout tayo dahil ang dami nagpapa-shoutout na naman sa inyo. And I hope na nasabi ko lahat. Pero alam ko, may mga naiwan akong mga taong gusto magpa-shoutout sa akin. But kung sino man yung mga hindi ko na-shoutout, guys, mag-comment down na lang kayo. Comment down below. And babawi ako sa susunod na video ko. So, shoutout time! So, hello kay Cody Narcia. And hello, Harold Kamanang, Jeremy Paragas, Paul Simon or Simon, Archie Flores, and April DG, Rodriel Rodriguez, Jason Blancia or Blancia, and Harold Kamanag. So, thank you so much guys sa mga nagpa-shoutout and sa mga magpapa-shoutout pa, just comment down below. At kung may mga tanong kayo dahil magagawa ko ng question and answer about myself, just comment down below. And thank you for watching this video. I hope you like it and subscribe to my channel as well. At kung meron kang suggestions, I'm open about it. Just comment down also kung meron ka mga suggestions for me. So yun, thank you for watching guys. I hope to see you again on my next one.